Hello mga langga! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video is gagawa tayo ng lumpia. Gamit itong century tuna. Wow! With lots of gulay para healthy sa ating katawan. So, let's start. So, ang una nating gagawin is babalatan natin to. Yan. Madali lang talaga magbalat, lalo na pag may peeler ka. Diba? So, dito sa amin, ang ginaw na ng hangin kasi ano na siya, lapit ng umulan. Tapos, gagamit tayo ng sayote. Slice natin ito mga langga. Enough na yan, okay? Tapos, huhugasan muna natin siya bago natin siya kudkurin. Gamit ito. Kudkurin. Bisaya, jukaday, bisaya, jukaday. So, stay tuned lang po tayo. Huwag po kayong aalis kasi may sekretong malupit ako ituturo sa inyo kung para matagal mawala yung crispy ng ating lumpia. Okay? I'll be right back. Igigisa muna natin siya bago natin siya i-roll sa lumpia. Maglagay ng kaunting mantika. Igigisa natin siya para maging masarap at mas mabango yung ano natin, lumpia. Yan po yung sekreto natin. Iha-half cook lang po natin yung mga gulay natin. Ang bawang at sibuyas. Tayin natin siya na medyo mag-brown-brown na konti. Isunod ang sayote. Maglagay ng asin. Kaunting asin. Tansya-tansya lang po iyan. At paminta.
sayote, isunod natin itong pepper. Ay, gusto kayo ini? So, ang bango-bango na niya. Isunod natin tong carrots. Ang bango-bango. May mga background music ako. Mas maganda talaga kung nagisa mo yung mga gulay kasi mabango siya. Gulay ang buhay. Sa sinabawan Mas mama, oy. gulay. Ito po ang aming ulam ngayon. Kapag magtagalog ka nito ano? English na. English? Tayo eh. English na daw. English eh. Eh, pagkuhan din ako pag-hi sa iyong mga friends. Nasa tiwe. Wala ito na yung din eh. Ito? Oo. Ano mo? May takuling po siya. Ano? Kalain. Hello. Bayo ka. Hi ka sa nila An-An. Hi An. Ate An-An, Ate We. Kumusta ka na? Kumusta naman mo? Sabi, si Ate Joy. Greet si Ate Joy. Hi Joy. Oh, Virgie. Hi G. Artista na ko. Hi, artista na. Sa puting tabil. Puting tabil. Puting tabil dito. Si Lalay. Maibog si Lalay, ano? Hi, Lakalay. Hi, Dinot. Dali, manihapon na ta. Tilapin. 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 Anak ba? Ako na. Sama na, kuan? Bukan, mamo eh. Sobre. Sobre. Tilapon tala sobre sa katong dalay day. Tapos, para dumikit siya dito, lagyan natin siya ng konting tubig. Lagyan na siya ng lawan. Kalain. Alam na siya. Tagang kung Bisaya din ha, no? Ay, alam niya. Ay. Mag-init po tayo ng mantika. Tapos, itong suka, lalagay muna natin dito. Gagamitin natin to mamaya. Ito yung dahilan kung bakit matagal mawala yung crispy ng inyong lumpia. Sikretong malupit ng mga Bisayang dak. Pag na-brown na po siya, at medium brown na is, lalagyan natin siya ng kaunting suka. Ganyan lang po siya kakaunti. Kaunting suka lang po talaga. Ganyan. Lagyan natin siya. Ang purpose po niyan is para matagal mawala yung crispy ng ating lumpia.
yung nagamit natin. Isang century tuna lang. So, isang century tuna equals 16 pieces of lumpia. Wow! Natin siya ngayon. May mga tester ako dito. Yung anak ko, tapos yung nanay ko, kubig. Okay, titest natin siya. Ito na po yung ulam namin mamaya. May ulam na kami. Wow! Sarap! What's the taste? Naging na. Sarap! So, mapapakain natin ng mga gulay yung mga bata natin sa pamamagitan ng paglumpia natin. Diba? May gulay na tayo, may carrots at saka sayote. Sarap. Pakita mo sa kanila, nak.